sa mga pangunahing balita. Punong barangay sa Pili, Camarines Sur patay sa pamamaril ng riding in tandem. Mahigit 200,000 halaga ng shabu nasamsam sa bebas operation sa Naga City. 3 arestado. Minor de edad kritikal sa salpukan ng 2 motorsiklo sa Camaligal Boy. Isa pang rider sugatan. Bus bumangga sa isang tindahan sa Pilar, Sorsogon dahil sa nakatulog na driver. Ako Bicol Party List nagpabot ng tulong sa pamilyang nasunugan sa Camaligal Boy. At 8 bagong pasilidad sa Kampo General Simeon Ola, pinasinayahan na. Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, 5 ng Hunyo taong kasalukuyan. Patay ang punong barangay ng San Juan, Pili, Camarines Sur matapos na 8 ulit na pagbabarilin ng riding in tandem. Inaalam pa rin ng otoridad ang motibo sa krimen. May report si May Insinares. Patay ang punong barangay ng San Juan, Pili, Camarines Sur na si Nerio Brazal matapos ng pagbabarili ng riding in tandem habang nakaupo sa loob ng kanyang meat shop kaninang alas 5:10 ng umaga. Kwento ng alalay ni Brazal na si Anselmo, 2 lalaki na lula ng isang motorsiklo ang huminto sa meat shop. Kita niya raw ang pagbunot ng baril ng angkas nito at ang makailang ulit na pamamaril sa kanyang amo. Ang motorsiklo ko dyan, bigla pong tayo yung nakasugno, biglang bunot, sabay pang. Kaya ako, mga 2-3 putok po, tumalon po ko dyan. Dyan po sa may tantaran na yan, sabay takbo ko dun sa may kutsi niya. Ako kasi po, dapa. Ayon kay Police Master Sergeant Alejandro Padron II, 8 bala ang kumitil sa buhay ng biktima. Patuloy din ang kanilang pangangalap ng mga ebidensya tulad ng mga CCTV footage sa mga lugar na dinaanan ng mga suspect. Bigla na pong dumating itong mga suspect na kamotor na wala man po lamang dahil ng operasyon, basta na lang po sa pinaputokan. Tinignan ko po yung CCTV footage na ipasa sa akin sa messenger. Hindi po siya kuha doon sa CCTV yung suspect na bumaril kung bumaba ba siya doon sa motor or nakaupo lang siya habang binabaril niya yung biktima. Samantala, nagluluksa naman ang mga kabarangay ng biktima sa kanyang pagpanaw. Grabe po ang kunyan. Talagang ipagluluksa kami talaga yan si Kapitan Ta. Since na naging kagawad po ako, 2009, talagang siya na po ang kapitan ko. Talagang mayo ka pong masasabi sa iyo. Talagang mabuotan po si Kapitan. Dawa sa pamilya niya. Urong na po, grabe ang pagmalasakit niya po sa barangay San Juan. Mayo siyang dinadaihan. Sabi nga ni Ken, ang imposible, kinikib niya ang posible para makatabang lang po siya. Sa ngayon, inaalam pa ng PNP ang motibo sa pamamaslang. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Arestado ang 3 individual sa Naga City dahil umano sa pagpapakalat ng ilegal na droga. Nakuha mula sa kanila ang mahigit 200,000 halaga ng shabu. Nagbabalik si May Insinares. Arestado ang 3 individual sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, 1:30 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang mga suspect na sina alias Amando, 45 anyos, alias J, 29 anyos at alias Christine, 32 anyos. Nasamsam mula sa kanilang posisyon ang siyam na heat-sealed transparent plastic sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 40 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 272,000 pesos at isa pang heat-sealed transparent plastic sachet na buy-bust item na nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Batay sa ulat mula sa Naga City Police, inireklamo ng ilang concerned citizen ang mga suspect dahil sa iligal na gawain ng mga ito.
Ito naman po ay nakakatanggap tayo ng mga report regarding dito sa illegal drug trade at siyempre lahat naman po ng natatanggap nating reports ay yan po ay dumadaan din sa verification and validation. Napagalaman din na dati nang sumuko sa PNP si alias J sa kasagsagan ng Oplan Tukhang. Wala namang record sa pulisya ang dalawa nitong kasamahan. Maaari kasi yung target dito isa lamang o dalawa lamang. Subalit may tinatawag kasi tayo na mga kakontsaba, yung mga kasabwat. So, posible po yan na unknowingly dito sa ating police operations na may biglang kasama. So, hindi naman ibig sabihin na isinama na lang dahil naaktuhan. Subalit, nung nagkaroon ng bypass operations, imbes na dalawa lang yung target, nagiging tatlo dahil napag-aalaman natin na tatlo pala sila talagang involved. Nasa kustodiya pa ng Naga CPS ang mga suspect at pawang maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Kritikal ang lagay ng isang menor de edad matapos na makasalpukan ng minamaneho nitong motorsiklo ang isa pang motorsiklo sa Kamalig, Albay. Mas papaigtingin na rin umano ng PNP ang seguridad sa mga kakalsadahan ng bayan upang maiwasan ang mga aksidente. May report si Rose Bilista. Kritikal ang isang menor de edad na lalaki habang sugatan ng isa pang individual sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Purok 3, Barangay Kirangay, Kamalig, Albay, alas 8:37 ng umaga nitong Martes, Hunyo 3. Batay sa ulat ng Kamalig Municipal Police Station, patungo sana sa lungsod ng Legazpi ang motoristang si alias Rico, 26 anyos, salesman at residente ng Purok 8, Tinago, Ligao City, na makasalpukan ang minamanehong motorsiklo ng menor de edad. Sa lakas ng impact at kawalan ng helmet, halos mapuruhan umano ang minor de edad na rider na agad naman na isinugod sa ospital. Di man kita makasigurado kung stable na ang sitwasyon nila. Kasi itong minor, may bukol siya digdi, for CT scan siya. Tapos ito man na saro, medyo may tama man digdi, ida nakakahiro digdi sa may shoulder. Bago ang insidente, isang truck umano ang nag-overtake sa motoristang si Rico na nabulaga naman sa bigla ang pagsulpot ng menor de edad na rider. Yung trailer truck kasi parang nag-overtake siya doon sa NMAX, tapos parang na-blind yung doon sila nagsalpukan. Dahil dito, pinaigting ng Kamalig Municipal Police Station ang mga hakbang nito upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Susunod, bus bumangga sa isang tindahan sa Pilar, Sorsogon dahil sa nakatulog na driver. At ako Bicol Party List nagpabot ng tulong sa pamilyang nasunugan sa Kamalig, Albay. Yarti mo pang balita sa pagbabalik na ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapalhatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man
kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanak kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Saindo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nawasak ang isang tindahan sa Pilar, Sorsogon matapos na mabangga ng isang pampasaherong bus. Driver nakatulog sa gitna ng pagmamaneho. May report si Mel Moral. Wasak ang tindahan na ito sa Purok 2 Barangay Poctol, Pilar, Sorsogon matapos na mabangga ng isang pampasaherong bus kaninang alas 3 ng madaling araw. Kwento ng may-ari na alimpungatan sila ng marinigang ingay mula sa kanilang tindahan na malapit lamang sa kanilang bahay at nang tingnan, doon na tumambad ang nakadaos-dos na bus at wasak nilang tindahan. May kami, nadangog na makusog na tunog ki gari
nabangga. Di ko sure na ito na pala sa tindahan ko. Pag una ko duman sa inutan, yun pala, pagsakat ko, sa tindahan ko na nakaano na so bus. Maringaning sa tricycle, dahil nahagip. Batay sa investigasyon ng Pilar Municipal Police Station, galing Maynila, dumiretso ang bus sa bayan ng Pilar dahil may hinatid itong pasahero. Patungo na sana ito sa Tabaco City nang maaksidente. Aminado naman umano ang driver na nakatulog siya sa gitna ng biyahe. Bali sa kinandak naming investigation, si driver, nakatulog siya tapos nung makalingat siya, hindi niya nakontrol yung manibela, tumama na siya doon sa bahay. Buti na lang at yung bahay na yun walang natutulog that time. Maswerte naman na walang nasaktan sa 12 pasahero ng bus at wala ring tao sa tindahan. Bali sa yung bus, meron siyang 12 passengers. Luckily, hindi sila wala kahit isang nasaktan sa kanila, kahit si driver. Samantala, inako na ng kumpanya ng bus ang gastusin sa pagpapaayos ng nasirang tindahan at iba pang kagamitan. Ipinaalala din ng otoridad sa mga tsoper ang kahalagahan ng sapat na pahinga na mabisang paraan para maiwasan ang mga aksidente sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Agad na nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa pamilyang nasunugan sa Kamalig Albay. Hanga din ang partido na maibalik ang sigla at lakas ng loob ng mga biktima upang muling makabangon sa buhay. May report si Rose Bilista. Labis ang nadaramang kalungkutan at panghihinayang ni Merla Nato ng Purok 5 Barangay Calabidongan, Kamalig Albay matapos na maabo ang mga ipinundar nilang mag-asawa dahil sa sumiklab na sunog sa kanilang bahay nitong Martes ng gabi. Kwento ni Merla, bago ang insidente, nagpatay sindi muna ang supply ng kuryente sa kanilang bahay hanggang sa bigla na lamang na may umapoy na hindi na nila naagapan pa. Hindi ko ni madam lubos matanggap. Kasi nangyari sa amin. Kalay titipon. Magkapabalay sana kami. Sa minuto sa naura na para kami estaran. Kahapon ay personal naman na nagtungo at nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List sa pamilya Nato. Bit-bit ng grupo ang 15 kilong bigas, mga damit, kumot at iba pang kagamitan para sa mga biktima. Hirap madam, mahirap talaga. Hindi ko isip kung paano ka mag-phone. Dahil mag-i-risk ko sa mga atos ko. Kaya mga gagamit na nila sa eskwela mo ba doon, boss, oras na gamit. Hangad ng partido na maibalik ang sigla at lakas ng loob ng pamilya upang muling makatayo at magsimula ng panibagong buhay. Pinaalalahanan din ng Ako Bicol Party List ang publiko na maging maingat sa paggamit ng kuryente at iba pang mga gamit na maaaring maging sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Pinasinayaan na kahapon ng Police Regional Office 5 ang 8 bagong pasilidad sa Kampo General Simeon Ola. Maayos at dekalidad na serbisyo para sa kapulisan at makapaglingkod ng maayos sa taong bayan, layon daw ng kumandansya. Narito ang aking report. 8 bagong pasilidad sa loob ng Police Regional Office 5 sa Camp Brigadier Simeon Ola sa Legazpi City ang sabay-sabay na pinasinayaan kahapon. Kabilang sa mga bagong pasilidad na ito ay ang solar-powered water system para sa sapat at malinis na supply ng tubig sa kampo. Pinasinayaan din ang Baltog Building na magiging pansamantalang tirahan ng mga nagsasanay na puli. Bukas na rin ang bagong Tanglaw Diwa Recreational Park para sa recreational activities ng kapulisan na layong magkaroon ng work-life balance ang PNP personnel kahit sa loob ng kampo. Mayroon na rin na powerhouse na paglalagyan ng 625 kVA na power generator para sa maayos na supply ng kuryente sa loob ng kampo. Natapos na din ang renovation ng RMDU5 Clinical Laboratory and Dispensary. May bago na rin covered parking area sa harapan din mismo ng nasabing pasilidad. Ipinakita na rin ang Kasurog Riders Wall na nagbibigay pugay sa lahat ng kapulisan na hilig ang pagmumotor. Kasabay nito, na-turn over na din ang bagong unit ng sasakyan para sa Philippine National Police Academy. It's a convergence project, sir, na galing sa ating DPWH at sa PNP na binibigyan nila ng quartering, yung maayos na quartering yung ating mga personnel
Kasi yung moral and welfare po talaga ang isa sa mga priority ng isang Chief PNP po, sir. Sinimulan ang konstruksyon ng mga infrastrukturang ito ay simula nang siya ay manungkulan bilang bagong Regional Director ng Police Regional Office 5. Layunin ng proyektong ito na makapagbigay ng maayos at dekalidad na serbisyo sa kapulisan at makapaglingkod ng maayos sa taong bayan. Mananatiling kampo ng bayan pa rin po ang Camp Brigadier General Simeon Ola kasi itong mga in-inaugurate at blines natin, sir, ay para community friendly po ang layunin po nito, sir. Dagdag pa ni Dizon, ang mga proyektong ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng PRO FAD na mabigyan ng mahusay na serbisyo ang kanilang kapulisan at pangkalahatang kapakanan ng mga tauhan nito. Instructed by our President is expecting a lot from us when it comes to safety of our community po, sir. Samantala, dumalo rin sa aktibidad si retired Police Major General Ramon Buenafe, Engineer Virgilio Eduarte, Regional Director ng DPWH Bicol, at Dr. Angela Rempilio ng Department of Health Bicol. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena, ang inyong naging tagapaghatid balita.